Sa video na ito ay gagawa tayo ng another Beeswax song tutorial. So ang kanta na i-feature natin ngayon ay ang kanta ng Missing Filemon na Englisera. So let's start. So meron itong 5 chords na ginamit. So ang kanta na ito ay reggae na style. So much better na gagamitin natin yung chords na bar or barred chords. For example, ang first na chord ay G. So instead of using nito, ay gagawin natin yung bar chord na G. So this is G. So bar on the 3rd fret, then ring finger, 5th fret ng A string, then same yung pinky, 5th fret ng D string, then yung middle finger sa 4th fret ng G string. This is G. So para lang itong E pero nasa 3rd fret. The next na chord ay B minor. So B minor, bar on the 2nd fret, then dead string itong upper string, then ring finger sa 4th fret ng D string, pinky sa 4th fret ng G string, at itong middle finger sa 3rd fret ng B string. So para lang itong A minor pero nasa 2nd fret. The next ay C. So instead of using the C, we're going to use C na nakabar. So C bar on the 3rd fret, then itong ring finger ilalagay nyo lang dito. Yan. So bale nakaipit ang ring finger sa tatlong chords, tatlong strings na ito, yung G string, D string, G string at B string sa 5th fret. Then itong lower na E string ay dead string, hindi ito tutunog. So this is C. Next ay D. So pareho lang ang forma nito pero ito ay nasa 5th fret. So pero kung nahirapan kayo dito, pwede nyo gawin ito. C, this is for C, this is for D. Then last na chord na ginamit sa kanta ay E minor na bar. So ito yung E minor. So bar on the 7th fret, then ring finger sa 9th fret ng D string, then pinky sa 9th fret ng G string, at itong middle finger sa 8th fret ng B string. Yung E minor. So balik tayo, ang unang chord ay G, then B minor, then C na bar, then D na bar, then last na chord ay D minor na bar. So dead string ito. Okay? So let's have the intro. So ang intro na chords ay G, B minor, then C, then D. So ito ay reggae na style. So ang technique nito ay first ay i-hit nyo yung bass na string. So, then strum pataas. Then B minor, C.
sa intro, gagawin ito twice. So, gagawin yung G, yung B minor, C, at D twice. So, ito yung intro. Then sa verse, same lang yung chords na ginamit, same lang din yung strumming. Pareho lang yung strumming niya. Then sa last part ng verse ay ang chords na ginamit ay E minor, then D, then C. So let's have the verse. So, ganyan lang yung mga chords na ginamit. So, basically sa duration ng song, same lang yung chord pattern na ginamit. So, yung G, yung B minor, yung C, yung D, then last part ay yung E minor, yung D, at saka C. So, may iba lang ito sa bridge part. So, instead of reggae na strumming, gagawin niyo lang ay ganito. Yakalit kang nawala, baka na pahibalo, inibistak na kanawag kanino. Kita buhat together forever. Then, uwi mo diyan kita sa kita. So, nakaiba lang dito ay hindi siya reggae. So, ganun lang yung gagawin nyo. Yan. Yung strumming lang. And pagkatapos ito ay balik na sa reggae na strumming. So, that's it for the tutorial. So, I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito. At see you again sa next natin na tutorial.